program is brought to you by Honorable Alfredo Pidok Garbin Jr., Congressman, Ako Bicol Party List, Engineer Glenn Casulia, Go Casulia, Katuwang Kan Masa, Mr. Lau Beltran, Tabang, Hali sa Puso, Alan Ranyola, former City Councilor, PCL President, Board Member, Province of Albay, GL5, Aluminum and Steel Fabrication. GL5 is located at Purok 3, San Roque, Santo Domingo, Albay, with cell phone number 0918-6870-875 or 0997-6112-686. AC Car Wash and Auto Accessories, located at Purok 3, San Roque, Santo Domingo, Albay, owned and managed by Mr. Gerald L. Cinco. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Magkaburunyo Bicol, magkasararo Bicol, magtabang sa kapwa anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro, kapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Alan Ranyola, siya ay may pusong makatao. Alan Ranyola, lahat ay kanyang kaibigan. May pagmamahal siya sa bayan. Alan Ranyola ang kailangan. Ha, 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 Ranyola, Ranyola, Ranyola. Alan Ranyola, siya ay may pusong makatao. Alan Ranyola, lahat ay kanyang kaibigan. May pagmamahal siya sa bayan. We would like to thank the following: Gibros Construction and Supply, owned and managed by Engineer Ron Rosal, Honorable Vince Baltasar III, City Councilor Legazpi City, Honorable Cap Michael Minia, Barangay Chairman Bunga Legazpi City, Honorable Renato Cap Ato Valladolid, Barangay Chairman Taysan Legazpi City, Honorable Alex C, City Councilor Legazpi City, Miss Marites Maniago, PIO, DPWH, Albay 1st District Engineering Office, FOG, Food on the Go. For orders, contact Gistoni Kiliste. Food on the Go, available on your favorite leisure spot, tea spot, coffee, tea, and snacks. For orders and delivery, visit www.facebook.com/teaspotalbay. Sa Teaspot, garantisadong freshly brewed tea on the spot. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Aras mga tugang, eksakto tayong alas 6:42 ng umaga. Ito po ang Bicol Net Update. Mainit na balita, preskong impormasyon, inyo na mapapakinggan sa Hoy Aksyon! Magandang umaga, Pilipinas. Narito po ang mga balita, mga lalaking balita sa oras pong ito. Ngayong pong araw pong ito ng Huwebes, Thursday, 16 ng buwan ng Setyembre 2021. Sa ating pong mga balita, sa national, sa halip na sa punong tanggapan ng Commission on Elections or COMELEC, sa isang tent sa labas ng isang hotel sa Pasay City, isasagawa ang pagsusumiti
ng Certificate of Candidacy or COC sa Oktubre ng mga tatakbo para sa national position sa darating na halalan sa Mayo 2022. Ikinatwiran ng COMELEC Executive Director na si Bartolome Seno Cruz Jr. na hindi tulad sa COMELEC office sa may Palacio del Gobernador sa Intramuros, Manila, maging bukas ang mga pintuan ng tent at may sapat na ventilasyon. Meron ding sapat na mga espasyo na hahatiin para sa mga tatakbo bilang Pangulo, ikalawang Pangulo, mga senador at party list. Ito ay bilang pag-iingat pa rin na magkaroon ng hawaan ng COVID-19, lalo na at sa mga nakalipas na okasyon ay ginawang tila piyesta ang pagsasampa ng COC ng mga kandidato. Bibigyan naman ng COMELEC ng otoridad ang mga lokal na opisyal ng COMELEC na pumili kung saan nila nais isagawa ang pagsusumite ng COCs ng mga lokal na kandidato. Nagatakda ang pagsusumite ng COCs mula Oktubre 1 hanggang 8 at ang campaign period ay Pebrero 8 hanggang Mayo 7 ng taong 2022. Oras natin 6:44. Alas 6:44, iba pang mga nagalakihang balita ngayong pong araw pong ito. Maaari kumanong umabot ng hanggang 40,000 kada araw ang mga bagong kaso ng COVID-19 sa bansa sa katapusan ng Setyembre o sa umpisa ng Oktubre dahil sa taas pa rin ang positivity rate sa mga natitesta na individual. Ayon po ito sa University of the Philippines sa COVID-19 Pandemic Response Team. Hindi po kasali rito ang mga hindi natutukoy na mga kaso at iyong mga natukoy na mga antigen test. Naniniwala rin siya o naniniwala din ang UP COVID-19 Pandemic Response Team na mas dapat ang granular lockdown sa bansa sa paglaban sa pandemya kaysa sa malawakang lockdown. Ayon kay Dr. Guido David ng UP Octa Research Group, bahagyang bumaba na ang COVID-19 reproduction number sa Metro Manila. Nasa 1.34 na lamang ang reproduction number kumpara sa 1.39 nitong nakaraang linggo. Ang reproduction number ay tumutukoy sa bilang ng mga taong maaaring maawa ng isang pasyente ng COVID-19. Alas 6:46 ng umaga, magiging sobrang higpit umano nang ipapatupad na granular lockdown ng pamahalaan mula ngayong Setyembre 16 dahil agad na ipasasara ang magsang kalsada sa oras na matukoy ng 2 positibong kaso ng COVID-19. Ayon po kay Parañaque City Mayor Edwin Olivares, pinuno ng Metro Manila Council, ipatutupad ang mga lockdown sa mga kabahayan, gusali, kalsada at subdivision. Nakikitaan ng bigla ang pagtaas ng mga kaso. Tatagal ang ipatutupad na lockdown ng hanggang 14 na araw. Habang naka-lockdown naman, tiniyak naman na magsasagawa ng mass testing, contact tracing, at isolation sa mga apektadong residente. Kung tatamaan ang lockdown ng isang lugar, hindi na magbibigay ang pamahalaan ng perang ayuda, ngunit pagkain na lamang upang hindi na lumabas ng kanilang bahay. Alas 6:47 ng umaga, 6:47, sa ating pong balitang lokal, idinistansya ni Bicol Congressman Saldico ang SunWest Corporation sa issue ng Parmalee Pharmaceuticals Corporation na ngayon ay nahaharap sa kontrobersiya dahil sa overpricing sa mga medical equipment. Sa pahayag ng kongresista na siyang founder ng SunWest, binigyang diin ito
na hindi kabilang sa inaakasahan ang kumpanya at tanging ang family ang iniimbestigahan. Ayon pa dito, sa lungsod ng Legazpi lang naman ginawa ng issue at kinaladkad ang pangalan ng kumpanya sa nasabing iskandalo. Kaugnay nito, naniniwala ang kongresista na walang overpricing sa family at pinalitaw lamang umano ang issue in aid of election. Pagbibigay din pa nito, kung tutuusin, kalahati ng presyo ng nabid ng mga medical equipment sa nakaraang administrasyon na wala pang pandemya ang presyo ng nabid na family ngayong may pandemya na. Kung meron umanong issue ng overpricing, dapat nagsabi na ang Commission on Audit or COA. Magugunita na napangalanan ang SunWest Corporation bilang isa sa mga kumpanyang kinausap ng Department of Budget and Management or DBM upang mag-supply ng medical equipment. Inalmahan ito ng ilang senador kabilang na si Senator Amy Marcos na tinawag nitong strange choice of firms dahil isang construction company ang SunWest. Paano man ito magsusupply ng medical equipment? Samantala, pinuri naman ni Congressman Ko ang Duterte administration sa pagkatapos ng konstruksyon ng Bicol International Airport na ayon sa kanya, personal nilang inilapit sa Pangulo nang makaupo ito sa pwesto. Sa nagdaang administrasyon kasi umano, hindi natutuloy ang proyekto dahil laging nawawala ang pondong nilalaan para dito dahil inire-realign sa ibang mas prioridad na programa. Alas 6:50, 6:50 in the morning, COVID-19 case sa Bicol pumalo na sa mahigit 30,000. Mahigit 1,000 kaso ng COVID-19 ang nagdagdag sa Bicol region sa nagdaang 3 araw, kung kaya sumampa na sa 30,000. 186 ang total cases ng sakit sa rehiyon. Ngayong araw ay panibagong 395 infections. Pagkahapon ay panibagong pong 395 infections ang naiulat ng Department of Health or DOH Bicol, kung saan nagtala ng pinakamataas na bagong kaso ang lalawigan ng Camarines Sur na umabot sa 178. Sa mga kasong ito, nagtala ng record high na 34 na bagong kaso ang bayan ng Ragay, 18 sa Buhi, tig 16 ang Naga City at Sangay, tig 11 ang Kabusaw at Lagunoy, 9 naman sa Nabwa, tig 8 ang Pasakaw at Piling, tig 5 ang Bunbon at Ganaman, samantala 4 naman ang Bula at Minalabang, tig 3 naman ang Baaw, Del Gallego, Pamplona at Iriga City, tig 2 sa Kamaligan, Gainsa, Buwa, San Fernando at Tigaon, at tig-1 ang Bato, Calabanga, Libanan, Lupi, Magaraw, Sipukot at Tinambaka. Ang Albay ay nagtala ng 120 na bagong kaso ng COVID-19. Pinakamataas ngayong Setyembre, kung saan 21 nito ay mula sa lungsod ng Legazpi. 18 po sa Pulangi, 12 sa Daraga, 10 ang Kabalig at Tabaco City, 9 naman sa Ligao City, 7 ang Bagakay at Ginubatan, 6 naman sa Malilipot, 5 ang Malinaw at Tiwi, 3 ang Libon Uwas ang Libon at Uwas, at 2 naman sa Piduran, at tig-1 ang Hubilyar at Manito. At 33 ang bagong kaso sa Camarines Norte, kung saan siya mula sa bayan ng Jose Panganiban, tig-7 sa Daet, Labo at Vinsons, at tig-1 ang Basod, Mercedes at San Lorenzo Ruiz. Sa Sorsogon naman, meron pong 29 na bagong kaso, kung saan 14 nito ay mula sa Sorsogon City, 3 ang Bulan at Rosin, 2 ang Bulusan, Magallanes at Pilar, at tig-1 ang Barcelona, Kasiguran at Gubat. 25
ang bagong kaso sa Catanduanes, kung saan tig-7 ang San Andres at Biraca, 4 sa San Miguel, 3 sa Biga, 2 sa Panganiban, at tig-1 ang Bagawanok at Baras. 6 na kaso naman ang nadagdag sa Masbate, kung saan 2 nito ay mula sa Masbate City, at tig-1 ang Aroroy, Katayngan, San Fernando at San Pascual, habang meron ding 4 na nagpositibo na mula sa labas ng Bicol. Samantala, pumalo na sa 21,977 tatlong recoveries, matapos na madagdagan ng 165 na panibagong gumaling, kung saan 57 ito ay mula sa Naga City, 50 sa Masbate, 23 sa Sorsogon, 19 sa Camarines Sur, at 16 sa Catanduanes. Pumalo na rin sa 1,011 ang death toll, matapos madagdagan ng 4 na panibagong nasawi, kung saan 3 dito ay mula sa Sorsogon at 1 sa Camarines Norte. Alas 6:54, muling umapila ng kooperasyon ang Department of Health Bicol sa mga Bicolano laban sa COVID-19. Sa gitna ng muling pagtaas ng kaso ng sakit sa rehiyon, mula kasi sa dating 300 na average daily case na naitalan noong nakarang linggo, umabot na ito ngayon sa 400. Nasa critical at high risk na rin umano ang estado ng 3 COVID-19 referral hospitals ng DOH sa rehiyon. Ibig sabihin, malapit nang mapuno ang mga ito. Sa tala hanggang nitong Setyembre 13, umabot na sa 89.4% ang COVID-19 bed utilization rate sa Bicol Medical Center sa Naga City, 93.7% sa BRGH-GMC sa Cabusao, Camarines Sur, at 78.6% naman sa BRTTH. Dahil sa presensya ng COVID-19 variants at or variants of concerns, at sa gitna na nagpapatuloy na contact tracing, ay asahan umano ang posible pang pagtaas ng kaso ng sakit. Hiniling din ng ahensya ng mga LGU hospitals sa Albay na akuin na muna ang mga responsibilidad sa iba pang mga pasyente ngayong hindi muna tatanggap ng mga non-COVID patients ang BRTTH simula po ngayong araw. Pamibigay din ng DOH na hindi kakayanin na mag-isa ng health sector ang pagtugon sa pandemya. Kaya hiniling ito ang pag-iisa at operasyon ng lahat mula sa mga ahensya ng gobyerno, mga LGU, media, at maging sa publiko. Patuloy na nasundin ang mga health protocol at suportahan ang kampanya sa pagbabakuna. Sa ibang balita, kaso ng Delta variant nakapasok na po sa UAS Albay. Kinumpirma ng Municipal Health Office ng bayan ng UAS na nakapasok na ang Delta variant ng COVID-19 sa kanilang bayan. Sa impormasyon na pinalabas ng nasabing tanggapan, hinimok nito ang publiko na mag-obserba ng tama sa minimum public health standards dahil hindi biro ang naturang sakit. Nanawagan rin ito sa mga tech sector o sa mga senior citizen na makipag-coordinate sa pamamagitan ng pagbabakuna. Maging umano sa mga ayaw ng pagbakuna dahil sa namimili ng bakunang ito turukan. Samantalang para naman sa nakakuha pa lamang ng unang dose, kailangan naman na makumpleto nito ang magbabakuna para fully vaccinated na at protektado sa naturang sakit. Sa ngayon, nananawagan na ito sa mga residente na sumunod sa gobyerno dahil malaki umano ang banta ng nasabing variant sa matatamaan nito. Alas 6:57 ng umaga. Yan po ang mga balita. Mga naglalakihang balita ngayong araw pong ito ng Huwebes, Thursday, Setyembre 16, taong 2021. Sa kalan po ng bumubuo ng Bicol Net TV,
mula po Sentrong Pampalitaan ng Bicol Net TV. Ito po ang Bicol Net Update. Ako naman po, si Maestro Naratuon, ang inyong naging tagapagbalita. This program is brought to you by Honorable Alfredo Pido Garbin Jr., Congressman Ako Bicol Party List, Engineer Glenn Casulia, Go Casulia, Katuwang Kanmasa, Mr. Lau Beltran, Tabang Hali sa Puso, Alan Ranyola, former City Councilor, PCL President, Board Member, Province of Albay, GL5, Aluminum and Steel Fabrication. GL5 is located at Purok 3, San Roque, Santo Domingo, Albay, with cell phone number 0918-6870-875 or 0997-6112-686. AC Car Wash and Auto Accessories, located at Purok 3, San Roque, Santo Domingo, Albay, owned and managed by Mr. Gerald L. Cinco. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Magkaburunyo, Bicol, magkasararo, Bicol, magtabang sa kapwa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Alan Ranyola, siya ay may pusong makatao. Alan Ranyola, lahat ay kanyang kaibigan. May pagmamahal siya sa bayan. Alan Ranyola ang kailangan. Ha, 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 Ranyola, Ranyola, Ranyola. Alan Ranyola, siya ay may pusong makatao. Alan Ranyola, lahat ay kanyang kaibigan. May pagmamahal siya sa bayan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.